Makaya ni nga challenge ba? Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanita, slow mo, sanita. Magsanita. 2,000 years later. Welcome back din sa aking YouTube channel mga kabingka. Ito ang unboxing na naman mga kabingka. Niabot na nga akong parcel. So tanaw na to. Kanay ambot lang og bato ba ni? Nakita ang kamatuuran no. Ang kanay nagpasalamat din ko sa naghato diyan ni kay followers dan ako siya. So, salamat na. Sana all may followers din. Okay. So ato ning kuan kani okay ni pero kani wala pa na ako nabrihan. Pero by the way kay ato ning kuan kay para klaro kaayo. Gahapon ako gahapon maabot ang kuan. Kita ko tao. Yun. Okay. Labay na. Hoy, ito ang Diyos. Yes. Last kaning isa. Legit na mga kabings, no? Kasi siya nga mga background na ako sa oy. Ang kabili ni siya bato. Ato aning abrihan ato ni mga kabingka. Ang kabili ni siya bato. Sana all dili bato. Kung bato pakyas, no? Perting pakyas sa mga kabingka. Na malikog sa text. Okay? So, pakyas kaayo mga kabingka. Okay, abrihan na nato mga kabingka. Ay nako, apay kanta dia. Abrihan lang nato mga kabingka. Ang kita mga kabingka, napay na to dia mga kabingka. So ayan mga kabingka. Isa'y sulod na pod. Ay nako, malamay. Uy, ito ang ghost paper chips and ghost paper noodles, no? Bago na ito isudan mga kabingka, bago din na ito isudan, mauda ni ang pinakahalang siya nga, mas halang pa sa samyang mga kabingka, no? Na chips atong puning tilawan kung usap niya halang mga kabingka sinulibaw na akong kuan mga kabingka, pero kailan pa taog ini tubig ani para makuha na to, no? So mobalik ta mga kabingka. Okay, and 3, 2, 1, let's go. Okay mga kabingka, nagbabalik naman ako sa aking mukbang challenge mga kabingka. Ito ang ghost paper noodles and ghost paper chips. So muna ang yang noodles, no? Ay noodles, yung sauce plus yung noodles na dere ako nang gikapuan. Pandamay na masalang daw nisa sa kuan. Masalang samyang kung kahalangan na mo unsan lang ka samyang kung kahalangan na mo unsan lang ka tao. Sos murag yugi padala ni sos murag yugi padala ni noti kan sa tanas dire. Noti kan ikan siguro sa imperno ba sos Ginoo ko. Yun, napay background music. Let it go, tanak. Nampraman yun ako mga kabingka nga grabe na yun ka ng kuyo kayong iyang kutsara. Kupa na kung kaumao na ni mga kabingka. Das kape. Ako si coffee ko. Tanawa na to ni. Para masiga yung kayo ang masiga ang iyang kuan.
So, usun ko. Daga nakabuhat ani ba nani uno ang kape ba. Grabe na ni mga kabingka. Inuman sana to. Brian na nato ng chips. Grabe. Dala ni super dari sa kalibutan siguro ba. Ano man kahalang sauce. Mao din yo. Dami. Alang ba di? Dalawa na to ning ang iyang kuan. Be? Pero penis limo pero. Masalang gid sa samyang pusang iring. Yan na, kahit init pa. Pizza. Tubig. Grabe. Namay. Pusang irig. Ay nako. Opo. Masalang sa samyang. Gabe. Abang. Santamaan.
Sakit naman. Ay! Sak ka rin. Oh, kaya. Ano eh. Napaliw. Makaya ni nga challenge ba? Huh? Grabe. Bernice. Lami siya pero dili siya makaya. So itayin na to sa uban, no? Kung makaya ba nila ning challenge, no? Ito yung ihatag ito. Natay di ginato di makaya. Santamaan. So di makaya mga kabingka nga challenge no mura ko mamatay. Halang jud kayo. So ihatag na ko ni dito sa uban, no? Kung makaya nila ni, so atuon na to dito sa gawas mga kabingka. Tara, let's go. 2,000 years. So ayan mga kabingka, no, sumpay ni sa akong challenge mga kabingka. Ito ang ghost paper. Modo ni musupol daw sa tanawan niya kung kaya ba niya ang ghost paper. Basta ako di gina to kaya. So pangalan ni si Joshua Carion. Kaya ni mo ba? Kaya sabi lang ito. Sige, ikaw bahala. Gamay lang. O, tisingi. Tisingi. Kumakaya. Tama na nga ni. O, bahala ka diha. Alam mo yun? Ayaw nili. Ayaw doon nili. Tilaw lang, tilaw. Tilaw raw daw siya. Dumi lang, siya. Sige. Nili. So, Fights. daw kaayo. Lami siya pero di makaya sakit na rin sa tutunlan. So, atangi ang akong susunod na kabanata mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios. So, shout out sa imong kuan. Shout out sa mga fans niya. Okay? So, atangi ang akong sunod na mukbang mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you